Masintabi po mga kapuso, sandamakmak na langaw na umani nagmumula sa isang dump site. Perwisyo sa ilang residente sa Pasukin, Ilocos Norte. Tutukan sa report. Problema ng ilang residente sa Barangay Dilanis, Pasukin, Ilocos Norte ang pagdami ng langaw sa kanilang kabahayan. Galing umano ang mga langaw sa dump site na nasa barangay. Mag-iisang linggo na raw ang perwisyong ito ng mga residente. Dumarami raw ang langaw mula nang maranasan ang pagulan. Banta rin daw ito sa kalusugan, lalo na sa mga bata. Para kanyak circuit, ma-actionan ko madayjay panagaduting ilaw. Nang ro nakit adamet dagi jobing ko nga bingpay ket mailiklik na ko may iti sakit. Kasla ko may tata sir, aduti agruar nga ngilaw itaken no asid kami pay ngamin ti dam site adate tiyempo na nga agadda adamo ti tiyempo na nga agawan. Batid ng barangay chairman ang problema. Posible raw na galing ang ilang langaw sa dump site na 500 metro lang ang layo sa mga kabahayan. Binombahan na raw ng insektisidyo ang dump site noong nakaraang buwan. Na talaga maiwasan ta kasi nga pa nagtutudungin. Ito yung kabaranggayak circuit maalarmada mo't kasi dito yung rod adukit adumot ti baka ngamin di gito kwas ngilaw ket nung makaitid da iti sakit siyempre ket hantay maiwasan nga agadudakin mapandayan ti balbalay. Ngayon naipakaamumit ket din iti main road. Pinuntahan ng news team ang dump site pero hindi kami pinayagan na kumuha ng video. Pero ayon sa nagbabantay roon, agad nilang tinatabunan ng buhangin ang mga basurang dinadala roon upang hindi mangamoy at langawin. Lingguhan din daw ang kanilang pag-spray para hindi dumami ang mga langaw. Wala pang pahayag ang lokal na pamahalaan pero sa mga larawan na ito na pinost sa Facebook account ng MDRRMO, makikitang nagsagawa sila ng fragging operation sa dump site. Kasama si Reynold Velasco, Ivy Hernando, One North Central Luzon.